Daddy? May ay pinagtinda dito. Ay, ikaw sa vlog. Ito Daddy. Vlogger! Harap na dito, Tasha. Pangarap pa kayo dito. Asya! Hey! Please! Oh, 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 oh. We're eating ice cream in here to the beach, and we're here. We are by ice cream, and we eat ice cream to here, and it's so cold and freezing because it's hot in the beach. So we just buy ice cream to eat, and we make us cold. Then, tell the story then. Wait na, ikaw nga yung ano eh, vlogger. Siyang, isa pa daw. Kailangan mong magsalita sa video. Kumakain pa ako eh. Describe mo bakit kailangan kumain ng ice cream. Bakit kaya ganyan na itsura yung liwis? Ay, parang nakasisi yung mamuda yung kanina. Pasto. Ang init-init, saka nabili pa din tayong malamig na food. Gladys. Oo nga doon. Pag nandun nga si Toto talaga daw, ano. May pera ako Ano talaga. sabi ko? Nandun ako, Sabi ko si kasama Manong sila to, kasi pag dumadating yan, million talaga ang Hindi ako maano ka lang ako ha. Sabi ko gano'n, pagka ano, o ba't ngayon, naubos na ba? Sabi niya, syempre matanda na yun, tapos may mga insidente, ano na siya, nag-retire na siya. Sabi ko, kaya, ano, sabi ko, syempre wala na, hindi naman, ay, sabi niya, pero kahit pa paano naman, we are so proud pa ako na naiano ni William, yung mga anak niya na kahit pa paano, okay naman. Sabi ko naman, ano. We've been down, but there's so